You are watching Pagkaing Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto po tayo ng chicken adobo. Ang gagawin ko dito ay spicy at yung tuyo. Para po sa ating ingredients, kailangan po natin ng pamintang buo, asin, toyo, brown sugar, suka, sibuyas, bawang, luya, dahon ng laurel, sile, mantika at tubig. At ang gagamitin ko dito ay ang stewing hen. Pwede rin tayong gumamit dito ng native chicken, mas maganda at mas malasa. Magpainit lang po tayo ng mantika. At igisa na natin ang sibuyas, luya at bawang. Ang bawat adobo na niluluto ko, nilalagyan ko ito ng luya. Mas maganda kasi para matanggal yung lansa ng ating karne. Siguraduhin lang po natin na ang bawang ay hindi masunog. Madali kasi masunog ito. Pagkatapos nyan, pwede na nating ilagay ang manok. Halu-haluin lang po natin ito hanggang sa maging brown siya. Native chicken o yung free run chicken ang the best para sa chicken adobo. Iba kasi ang lasa nito. Organic na organic siya. Lagay na rin po natin ang ating asin at paminta. Katapos nyan, ilagay na rin natin ang dahon ng laurel. Sabay na natin ang toyo. Haluin lang po natin ito. At i-simmer lang natin ng mga 10 minuto. Susunod na rin po natin dito ang suka. Pagkalagay natin ng suka, wag po nating hahaluin. Takpan lang po natin ito hanggang sa ito'y kumulo. At pag kumulo na po ito, pwede na po nating dagdagan ng tubig. At hayaan lang natin ito ng 1.5 oras hanggang 2 oras. Depende sa lambot na gusto ninyo. From time to time, i-check po natin yung level ng tubig. At kung kailangan nating magdagdag lang po tayo ng tubig. Pagkatapos ng 1.5 o 2 oras, lagay na rin natin ang brown sugar. Sabay na rin natin ang sile. Nilalagay ko po ito sa huli at kapag medyo tuyo na ang ating adobo. Mas gusto ko sa adobo yung medyo tuyo. Nanunuot kasi yung lasa nito sa karne. Simmer lang natin ng mga 5 minuto. At ayan, ready na po ang ating chicken adobo. Para po sa exact measurements, pakicheck lang po yung description sa ibaba. At pag may gusto po kayong ulam na ating lulutuin, mag-comment lang po kayo sa ibaba. Para sa susunod na ating videos ay gagawin po natin ito. Maraming salamat po sa panonood at please consider subscribing. Pag hindi pa po kayo nagsusubscribe, just hit the subscribe button and bell notification para ma-notify po kayo for our next videos. See you guys next time.